sa ilalim ng utos ng batas ng lumang tipan at mga sakripisyo, ipinagtapat ng mga tao ang kanilang kasalanan, nag-alay ng sakripisyo, at pagkatapos ay madalas na bumalik upang ulitin ang kasalanan. Ang pagsisisi sa Ebanghelyo ay pagtalikod sa kasalanan at pagbabalik loob sa Diyos. Mga gawa dalawang puika dalawang put isa, pinatototohanan ang dalawa sa mga Hudyo, at gayon din sa mga Griego, pagsisisi sa Diyos, at pananampalataya sa ating Panginoon Heso Kristo. Ito ay tinatawag na pagsisisi sa buhay, dahil ang bagong pag-iisip ay hindi lamang para humiwalay masama, bumili upang matamo ang buhay na matatagpuan kay Kristo. Mga gawa labing isa ikalabing walo, kung magkagayon ay may Diyos din sa pinagkalooban ng mga gentil ang pagsisisi sa buhay. Tinatawag din itong pagsisisi tungo sa kaligtasan, dahil yon ang layunin nito. Pangalawan ko rin to pito ikasampu, para sa makadyos ang kalungkutan ay gumagawa ng pagsisisi sa ikaliligtas na hindi pagsisihan. Bilang ito ay hindi na muling pinagsisihan ang ibig sabihin nito ay hindi na babalik muli sa kasalanang iyon, ito ay nagpapahiwatig ng isang pagbabago sa loobin sa kasalanan, hindi babalik sa kasamaan. Kahulugan ng pagsisisi isa, negatibo, ang pagsisisi ay hindi lamang kalungkutan para sa kasalanan. Maraming umiiyak kasalanan, ngunit walang pagsisisi ay agad na bumalik sa parehong kasalanan. Ang pagpepenitensya ay hindi pagsisisi sapagkat ito ay nagbibigay sa makasalanan ng ilang merito nakikitain upang magawa ito magtamo ng kaligtasan at kadalasang humahadlang sa tunay na pagsisisi. Si Judas Iscariote at Esau ay nagpakita ng kalungkutan sa kasalanan, ngunit hindi sila nagsisi. Hebreo labing dalawa ikalabing pito, siya, Esau, ay hindi nakasumpong ng lugar ng pagsisisi, bagaman maingat niyang hinanap ito luha. Ang pagsisisi at pagluha ay kadalasang kasama ng pagsisisi, ngunit hindi ito ang pagsisisi kanilang sarili. Dalawa, positibo ito ay pagbabago ng isip na humahantong sa pagbabago ng pag-ugali. Mateo 21 ika 28 hanggang 32, ang siboy noong una ay tumanggi na magtrabaho sa ubasan, ngunit kalaunan ay nagsisi, nagbago ng isip at pagkatapos ay pumunta, at talagang nagtrabaho sa ubasan. Kailangan ng pagsisisi. Isa, lahat ay kailangang magsisi, dahil ang lahat ay nagkasala sa paningin ng Diyos. Unang sermon ni Jesus pagkatapos ng ang bautismo at pagsubok sa ilang ay sa pagsisisi. Mateo 4.17, mula noon si Jesus ay nagsimulang mangaral, at magsabi, Mangagsisi kayo, sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Lukas 13 ikatatlo, si Jesus na nangangaral ay nagsabi, Maliban na kayo ay magsisi, kayong lahat ay mga mamatay din. Dalawa, nauuna ang pagsisisi, bago ang paniniwala. Marcos isa ika labing lima, magsisi kayo, at maniwala sa Ebanghelyo. Tatlo, nauuna ang pagsisisi, bago ang kapatawaran. Lukas put apat ika, naput pito, at ang pagsisisi at ang pagpapatawad ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa kanyang pangalan sa lahat ng mga bansa. Apat, nauuna ang pagsisisi bago ang pagbabalik loob. Mga gawa tatlo ikalabing siyam, magsisi nga kayo at maging nagbalik loob upang ang iyong mga kasalanan ay mabura. Lima, ang Diyos ay nag-uutos ng pagsisisi. Mga gawa labing pito ikatatlong po. At ang mga panahon ng kamangmangan na ito di tangap ng Diyos, Ngunit ngayon ay inuutusan ang lahat ng tao sa lahat ng dako na magsisi. Kahalagahan ng pagsisisi Ang pagsisisi ay isang napakatanyag na paksa sa kasulatan, na binanggit sa isa daang beses sa Biblia. Pagsisisi ang tema ni Juan Bautista Mateo 3.1-2, noong mga araw na yon ay dumating si Juan ang Bautista, na nangangaral sa ilang ng Judea, at nagsasabi, Mangagsisi kayo, para sa kaharian ng langit ay malapit na nang ipadala ni Jesus ang kanyang mga disipulo upang mangaral, inutusan niya silang mangaral pagsisisi. Marcos 6.12. ikalabing dalawa at sila'y nagsyalis at nangaral na ang mga tao ay mangagsisi. Pagkatapos ng Pentecosts, ang mga alagad ay nangaral ng pagsisisi. Mga gawa dalawa ikatatlong walo, nang magkagayoy sinabi ni Pedro sa kanila, Mangagsisi kayo, at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesu Kristo para sa kapatawaran ng mga kasalanan, at tatanggapin niyo ang kaloob na Espiritu Santo. Ay hindi kalikasan ng pagsisisi. Isa, tulad ng paggamit ng talino. Mateo 21 ika sumagot siya, at sinabi, ayaw ko, ngunit pagkatapos nagsisi siya, at umalis. Binago ng binata ang kanyang isip, iniisip at pananaw. Ang pagsisisi ay isang revolusyon na humipo sa ating saloobin at pananaw sa kasalanan at katuwiran. Ang pagsisisi ay nagtuturo sa atin na kamuhian ang kasalanan, at matutong mahalin ang kabanalan at kadalisayan. Ang alibughang anak na nagsisi, nagbago ang isip niya tungkol sa paninirahan sa malayong bansa, at nagpasya na bumalik sa sambahayan ng kanyang ama bilang isang alipin. Nang hilingin ni Pedro noong Pentecosts na magsisi ang mga Hudyo, sinadya niyang baguhin nila ang kanilang mga sarili isip tungkol sa persona ni Kristo. Mula sa pagsasaalang-alang kay Jesus na isang tao lamang, isang mamumusong o isang impostor, sa pagkilala sa kanya bilang anak ng Diyos, ang mesyas, ang manunubos ng mundo. Dalawa, bilang paggamit sa mga damdamin. Dalawa korinto pito ikasyam, ngayon ako'y nagagalak, hindi sa kayo'y nalungkot, kundi kayo'y nagdalamhati hanggang sa pagsisisi. Kadalasan ng mga damdamin ay may malaking bahagi sa pagsisisi, ang pagsisisi ay isang mahirap na labanan. Resulta ng pagsisisi. Isa, lahat ng langit ay pinasaya. Lukas 15 ikapito at ikasampu, gayon din naman, sinasabi ko sa inyo, may kagalakan sa harapan ng mga anghel ng Diyos sa isang makasalanang nagsisi. Dalawa, ito ay nagdudulot ng kapatawaran at kapatawaran ng mga kasalanan. Sa Isayas 55 ikapito, talikuran ng masama ang kanyang daan, at ang liko ng kanyang mga pag-iisip, at manumbalik siya sa Panginoon, at kanyang gagawin maawa siya sa ating ang Diyos, sapagkat siya ay magpapatawad ng sagana. Mga gawa tatlo ikalabing siyam, kaya't mangagsisi kayo, at mangagbalik loob, upang ang inyong mga kasalanan ay mapawi, kapag ang mga panahon ng kaginhawahan ay darating mula sa harapan ng Panginoon. Pagsisisi hindi nagiging sanhi ng isang tao na karapat-dapat sa kapatawaran, ang pagsisisi ay isang kondisyon lamang pagsisisi naghahanda sa isang tao para sa kapatawaran, ngunit hindi nito binibigyang karapatan ito. Pagkatapos ng pagsisisi tayo pa rin hindi karapat dapat sa pag-ibig at pagpapatawad ng Panginoon. Tatlo, ang banal na espiritu ay ibinubuhos sa nagsisisi. Mga gawa dalawa ikatatlong putwalo, magsisi kayo at kayo ay dapat tanggapin ang kaloob na Espiritu Santo. Konklusyon ang lahat ng pagpapala ng Diyos ay sumusunod sa unang pagsisisi ng mananampalataya. Isang tinubos na makasalanan hindi dapat tumigil sa pagsisisi.